Guys, nag-start na yung wave dito sa RL. Ayun o. So dahil dito walang dagat sa Pampanga, meron kaming wave pool. Ayun o. Pakita ko sa inyo yung wave pool. So ito. Wag lang sana mag-dive ang aking cellphone. There we go. Look at that wave. Woo! There we go. So ayan yung wave dito sa RL. Sila Chan-Chan. Woo! Ang mag-ama. There we go. So ayan yung mga tao sa paligid, guys. So nag-i-enjoy sila sa pa-wave pool. Ayun, oh. Parang dagat nga, guys, oh. So ito yung nakakamiss sa sa probinsya, sa dagat. Lalo na sa Biri Island. Buhay na buhay. Dito to, artificial lang siya. Artificial wave. Ayun, oh. Look at that. Huh? Tingnan niyo, guys. Ayan. Parang ang sarap mag-dive. Gusto ko mag-dive. Look at that. Check natin. Oh. Ayan, oh. There's Irene. Oh, come. Ayan si Rona. There you go. Magpapa-wave si Rona. Ayan, oh. Ayan, oh. Mas... Woo! Jump! Wala ba mag-dive yung cellphone ko? Ayun sila Burley at si Richard. There they are. They're enjoying the water. Okay. Go! Woo! Oh man, oh man. There they are. Woo! Nababasa yung aking cellphone. Nilipad ako sa tabi. Ayun lang yan. Oh, so there's Irene. Ah? Yes. Oh yeah. Ha? Okay lang, you look great. You look sexy. Woo! Yeah. Woo! Burley! Richard! Woo! Na? Ang sabi mo? There's everybody! Oh! Ay! So there we go. So ito mga pangalago daw ay mo. So ngayon, ay wow, ay si Rona. There they are. Oh, look at that. Look at my wife, oh. Wow, sexy. Sexy, ano? So sweetheart, what can you say? What can you say about me? You look so hot. Yeah, look at that. Okay. Yes, oh. Okay, ano pag nalalangan ako, tinatakbo. Bakit? Panintigan mo. You look yummy. Let me the... Mas maganda roon, Ren. Gusto ko sa wave. Ayaw mo doon? Gusto ko maraming nakikita nagbabalik-baliktad. Oh, doon ka balik-baliktad. Pag-balik-baliktad ka doon. Kasi talaga tama. Ali, mag-vlog-vlog doon. Sige, vlog mo lang. Guys, tatabi ko na itong cellphone ko
para ma-enjoy ko naman yung moment. Mag-swimming muna ako. Susulitin ko yung libre. Manyaman yung libre ng Daddy Richard. Ayun o. Ito yung RL guys. Ayun o. So, pasok tayo sa room 301. Napapakita ko sa inyo yung room 301. Ayun, natapos na si Wave. So, tapos na si Wave. Nag-alis na yung mga tao. Ayun o. Pakita ko sa inyo. Ayun o. Tapos na si Wave. Yeah, been there. It's great. So, where were we? You want to eat? Huh? You want to eat something? Yeah, popcorn. Popcorn. Hello. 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 Hi. Eto si Earl. Ayan, they are. Madilim, madilim. Ako naman kayo sa may slide. Check natin itong pa-slide dito. So, may background music. Ayan o. So, nalibre lang kami dito ni Daddy Richard. Thank you very much, Daddy Richard. Pa-slide, guys. Papay tayo dyan. So, pakita ko sa inyo yung slide. Pero hindi ako mag-slide kasi baka mabasa yung cellphone natin. Hello! Ang boyfriend ni Lindin. So, let's do climb up here. Ayun sila. So, ito yung first level, no? Ito yung unang level. Ayan yung kanilang pa-slide. Kaso parang sinarado to. So, ayun si Irene. Ren! Ayan si Irene, guys. So, papay tayo sa taas. Balik tayo. Hi, Len! Nahiya talaga si Len. Go, dito. Mag-slide ka. O, tara. Magsipag-slide tayo. Parang Alvin. Si Len. Papay tayo dito. O, sige, dali. Pala kayo. Ayan sila, o. Si Len. Hindi naman ako magpapay-slide. So, yun. Sige pare, kayanin mo na. Kaya titingnan natin. Ay, pa isa-isa lang. Baka magkabungguan kayo, ha? Abangan mo doon. Ito, ano masabi mo, Len? Uy! My last word is Happy New Year! happy birthday. O, sige. Len! Kaya mo yan, madali lang. Napalapit na raw. O, sit down, Len. Kaya mo yan, have fun and enjoy. Tita, sige mo. Ben! Okay! Okay na. Yeehaw! Alright. There she goes. So, ayun. Tapay tayo rito. Tingnan natin yung pinaka... Guys. Ang lakas sa loob ng bata yun, no? Wow! So, may patubig. Ito yung pinaka-rooftop, guys. Ayun yung lovers. Ayan ka ba sa amin si Earl Cruz? Shoutout kay Earl Cruz. Kung saan sila? So, ayun sila. So, ito yung kaganapan dito, guys, no? May mga pa-swimming-swimming kami ngayon. So, sa Irene, second type na Irene. Pagmasdan natin sa Irene, guys, ha? So, ayun. So, 5 feet yun, guys. 5 feet. Pag hanggang dito na, 6. Nakita nila ako na Irene. Okay ka lang? So, okay lang daw siya. Red! Nagpa-floating siya. View sa ibabaw. Ayan, guys, oh. So, dito natin sa RL Porac, no, guys. Ayan, oh. So, yung pinakamataas na slide dito.
Pakita ko pa sa inyo. Ipapakita ko yung paligid pa. Yung wave pool. Ilang minuto lang pinapandar, tapos stop. Tapos, pag malamig na siguro yung makina, papandarin ulit. At ito naman yung mga pambata. Doon, no? Tapos yung pang may, pang adult, ito. Hello. There's everybody. Yeah, we just swim at midnight. Get my good side. I don't have a good side. Here's Madam Bird. Guys, napakita ko sa inyo yung labas. Sa gabi naman. Kung ano yung ambience sa labas sa gabi. Ayun. Ito yung sila Linlin, the lovers. And, ano naman sabi mo Linlin? Yung sarap. Kung hindi mo sinusubuan yung boyfriend mo. Pasandukin mo na yung boyfriend mo, baka nagugutom. Sandok ka na, huwag ka na maya. Sige, sabay-sabay. Nagpe-prepare pa sila. So, ito yung sa aming kanin. Tapos, Ice cream, rocket ice cream. Yung ito, tilapia. There's another rice again. Albin's product. Ano? There's another ice cream. Lots of ice cream. Look at that. Iron's made, oh. There she is. Oh, my favorite. Sisig. Mercy Sisig. Lord have mercy. Ayun, oh. So, ito yung ambiance dito, guys. Ayun, oh. May pailaw. Tapos, ayan yung mga tao sa paligid. Wala masyadong tao rito. Ayun, oh. Medyo madilim. So, pasyal ko kayo dito, guys. Na may bandang swimming pool. Pasyal ko kayo, ha? Medyo madilim na lang dito yung paligid. Pero, I'll show it. How's the surroundings here? What it looks like. Okay, ito yung wave. Ito naman yung swimming pool nila. Ayun, oh. So, may pakulay-kulay pa yung swimming pool nila, guys. Dahil sa light, may pa ilaw-ilaw. Ito dito naman, oh. So, parang napagod ako sa kakalangoy namin kanina. Hindi ko na na-i-video yung paglalangoy. So, ayan, no. Si Starfish, look at that. May pailaw-ilaw sila, oh. Look at Nemo. The Flying Nemo. Ayan, guys, oh. Colorful yung swimming pool dito, guys. Ayan, oh. Yung mga pailaw-ilaw sila. So, ayan yung swimming pool dito, guys. At yung slide doon, ano yun. At yung banda rito. Agoy. Ito yung paligid, guys. Maglalakad ka. Yun, manggagaling ka dun sa lobby. Papunta rito. Niligo ka rito. So, ayan siya. Okay, wala masyadong tao. Kami na lang. So, sila paring Alvin nag-ready ng hapunan namin. So, they can manage na. Ito, para meron sila malit na restaurant dito. Ayan, oh. Okay. Alright, so, hello, Black Cat. So, yun. Lakad tayo. Ito yung mga bilas-bilas dito. Bilas. Yun, oh. So, shout out kay Earl. Ang kabats ko nung high school. So, nandito rin pala sila. Shout out sa'yo, Earl. Tsaka sa mga kasamahan mo. Pogi, kumain na tayo. Huh? Sige. So, at dito naman sa bandang kaliwa ko, may mga milk tea. Okay. Yan. May milk tea sila. Pakita natin yung mga presyo. There's barbecue. May fish ball. Squid ball, chicken ball, kikiam, hot dog. French fries. Ayun, barbecue 35 chicken. Alright. Okay, so dyan pwede kayong umorder dyan. At dadiretso na tayo rito. Malamang parang patapos ng iba. Okay.
Hey, hello. Excuse me. Okay, so ayun. They're ready to eat now. Oh. Oh. Look at them now. Maybe later. So, sila Richard and Burley. No, nila. Hintala ka rin. Okay. Yeah. So, what we have here? So, we have a paku, Albin's made. We have a hagod, Iron's made. What's that? Kasi kare-kare, that's Bersoto's made. And my favorite, chicken sisig. Yes, chicken sisig. Oy, santok ka na. Sumantok ka na. Meron na. Kanin lang po ng sirain. Tapos ito yung favorite ko rin. Nung high school kami, may memory ako dyan. Ayan, o. Yan yung lagi namin kinakain. Memories. About you, Ming? What can you say, Ming? Nothing ka, no? O, parang Alvin, ano masabi mo? Manyaman. Basta't kapangpangan, manyaman. Malasa. At ikaw, ano masasabi mo? Yummy. Masarap, no? O, yun. Oy, may kanin pa rito, ha? Kumain mo lang. Just take it off. Okay, tatanggalin ko na raw yung... Look at my wife, how sexy she is. That's a tiger look.